Mga kabagsig natin sinugba karon. Tulingan ug tilapia. Buhi na tilapia ug buhi na tulingan. Sulok-sulok pa niya nina. Hapit na maluto. Ang lamig kayo ba yun? Payan sa nato kayo. Kulang, gamay na lang kulang ba? Pwede na. Yung bakit? Gamay na lang kulang, pwede nang subok. Init pa kayo. Init pa kayo. Tulingan, labas kayo ba? Taon na ito na yung haonon. Ito na ibuta sa suglanan ba? Para siguradong hindi siya mahulog. Pwede na. Ito na tayo. Bagsik sa doon ko. Umanag sugba ba? Magkilaw ta karon. Kinilaw ni Bagsik. Lami kayo ni kay tangigi. Sarap po. Ang bango. Atong butangan og luy ah. Ito. Ini mo yung luy agad mga masarap niya eh. Atong ko kayon. Kalamansi. Nana ni kalamansi. Tangan na kalamansi. Oh. Napa rin kulang siling labuyo. Utangan na itong siling labuyo para magat siya. Parang sarap ba? Ramdam mo talaga ang sarap. Sa kinilaw Pero wala na. kasi kailangan nasa siling labuyo dyan pa sa kinilaw. Mago na yung palamig sa kinilaw. Templado ba? Lamig kayo ba yun? Tangigi. Kisi-kisi pa ni ganina. Lamig kayo lagi. Tamis kayo ni. Sarap. Ang sarap. Ang bango. Amoy pa lang, kilawin na eh. Hello guys, Bagsik sa Donikop. Mga unta karon, manyod to ta. Atong sudan, sinugba na tulingan. Mangkok man ni sa Bisaya. Ano kayo, init pa. Uday tilapia na Batangas. Tilapia Batangas. Oh, init pa oh. Soso pa. Lamig kayo bay. Sinugba. Huwag dati kinilaw na kuan. Kinilaw na tangigi. Lami kayo tangigi oh. Sarap. Mambango pa. Sabaw pa lang ng tangigi oh. Ulam na. Hindi tayo sausawan sa sinugba. Toyo may kalamansi. May kamatis. Gatong kanon. Uday saging. Yung kanila rosa ba? Sa sandayong sa medao. Yakli. Ano ta? Sugod na. Lamig kahit sudan ni Bagsik. Ay mo to. Ano ta? Init pa oh.
Mangko man ni sa wan. Surigao ba mangko? Kisi-kisi pa ni kanina. Lampas kayo. Yup. Lamig kayo bay. Init pa oh. Yup. Sa tuyo na may kamatis, lamig kayo. Sarap. Kini may paborito ni Bagsek. Sinilaw na tangigi. Silang lamig aw. Oh. Sarap. Oh. Sarap. Nakain ko yung sili. Takatak yung luha ko ah. Sarap. Tilapia. Tilapia ang Batangas. Dami ng ulo dani oh. Init pa. Sarap. Paborito ko yung tilapia. Yummy. Batangas ba? Tilapia Batangas. Pag inihaw mo, sarap. Manilanam talaga. Shout out pala sa bayaw na ko sa Santa Lucia. Kailan mo dyan na? Tibok mo ba? Ang palahubog. Narihan nagplete sa one. May Visayas ba? Dulo. Deleted happy birthday. Pamo ko kay ring hapon na birthday ni mo dahil. Birthday na pala kahapon. Hindi sinabi sa akin. Wag mag Dembres ako ba birthday niya. Dari lang ako sa balay, wala mong trabaho kapon. Wala akong biyahe kapon na. Happy birthday. Alam po nakakaibihan ang dagapon ba. Gabiin naman ko na pangod. Gabiin ako nakabalo ba ng birthday din mo.
Sa na itong orasa, mag-alas 10 naman to. Na may curfew kayo. Bawal nang galagala. Wala ko mutuloy diha. Pero sa Domingo, kaabot to dahil Domingo. Anha. Ayaw ka balaka, maabot to diha. Gap. Sarap talaga ng tilapia. Kisi-kisi pa man yan ng tilapia ni. Ito tabay. Shoutout pala sa yoyo dyan sa Juan. Sa alang-alang sa may alang gwapong balay diya sa daruhan. Ako ng yoyo. Kailan mo na. Yoyo boy. Sa monte. Pag umangko na ni Juan. Yoyo dito sa monte. Yan ang ito sa siloloy ka ng palahubog. Grabe kong uminom yan, sagot. Yo, yan ka. May kinilaw. Yan po, paborito mo yung kinilaw. Laki kayo sa kinilaw. Pinalaki kayo sa kinilaw. Ang higi to, lamig ka ito. Pag 600 ang kilo dali. Lamig kayo ba? Presyo pa lang lamig na kayo. Sarap. Shoutout pala sa akong nanay. Nay, advance happy birthday. Ugma. Magpadala ko, ugma. Padala ko ng pera ba? Sa Cebuana. Para matuloy ang birthday. Pambili lang ng pancit ba at saka cake. Bahala ka na sa ice cream. Bukas ng hapon, padala ko. Bago man ang halian. Pinaka-cute mong anak. Nag-iisang lalaki lang. Walang katulad. Joke lang yun. Nag-iisang anak na lalaki ba? Pero marami kami kapatid 5. Sarap ng mata, oh. Pag sinip-sip ng mata, napakalamig. Ayaw ka. Naunta. Lamig kayo sa banibagsik ko. Mapaparami ang kain mo sa sobrang sarap. Ubusin ko to lahat.
Hindi ako magtira. Nung ulit ako ng daga, di man makaon, sinog ba? Gusto nila ko ano? Lechon. Walang pambili si Bagsik lechon. Sugba-sugba lang si Bagsik. Bossing ko ito lahat. Hindi ako magtitira. Sarap. Dami oh. Shout out pala sa akong papa niya, Papa Iping. Pa, mag-pras ka niya kay presyo karon. Para makapalit tagwan na Carabao ba? Palit ng Carabao kay daro ta dito sa koneksyon. Dito sa kwan, kilid sa kwan. Bagsik sa Donikop dito. Laro ko na to ko. Sa wala ko gatong gamay pa si Bagsik kay kadlaon pa daro na. Hindi palagi mutok-tok akong manok. Daro na ito sa daruhan. Bit-bit na ang daro ba? Kaya hindi ka mo bit-bit ang daro kaya namin kwan. Kailan mong pintik? Pintikon ka ba? Magjong ka ng mga bato, mga bala ng pintik. Shout out pala kay Jake sa tagyanan ng saging. Yung sponsor ba? Di mong palit eh. Tabis kayo. Jake, mabuhay ka. Magbenta ka ng marami. Marami ka tamis mo saging. Lami kayo ba? Sarap po. Diha mo pala eh. Barato na tamis pa. Shout out po sa isang kuhan, kauban. Ang kauban nila na gwapuhon po. Shout out sa'yo. Daghan salamat sa sumuporta sa kuha ba? Sa subscriber. Thank you ah. Click the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Daghan salamat. Thank you. Thank you. Nayod to.